Makapalike. Ayun guys. Ay, sorry. Good morning. Nagluto si Auntie ng favorite pechay with sardinas. Tapos sa kanila. Ayan. Pero naka-ready na naman yung ano niya. Yung games niya. Ayan. Nailakad niya na si Grutay. Wait. Bili ako sa'yo. Ay, naku na naman. Hey, wait lang. Pabili na naman to. Pabili na naman to. Pero, season pass. Ay, ma'am. Pasok ka na. Papasok ka na. Yes, Grutin. Di ba nilakad ka na, Grutin? Nilakad na ang Grutin na yan eh. Ano pang gusto? Ano pang gusto, Grutin? Hindi pa rin tayo nakakabili ng gas pala. Si Mang Romy na lang kaya. Dito ka lang, magluluto ako eh. Wait! Ano ba yan? Ayan, untog ka na tuloy. Dito lang. Mamaya, papasok tayo. Papasok tayo mamaya. Dito ka lang. Dito lang. Dito lang. Dito ka lang. Ay, nagagasgas ako ng ano mo. Masakit yung... Ayun pag tumatama sa legs ko. Mais ka, masakit. Wait, luluto lang si Mami. Dali, luluto lang. So, since wala kaming gas, dito muna ulit sa loob. Magluto. Ayan, inaano ko lang. Render ko lang guys yung meat para malabas yung or makrispy na muna siya. Napakulang ko lang ng konti. Tapos, yun. Hanggang sa mawala yung liquid. Tapos, nag-prepare na siya ng bawang, sibuyas. May mga sibuyas namin. Yung mga harvest ni Nene. Ang ang gaganda. Manamis-namis. Mga, white onion. Yun nga lang, grabe. Sobrang barat ng ngayon. Ang mga mamimili ng onion. Grabe, kawawa naman mga farmer. Kaloka. Kaya stock buying sila ngayon eh. Anyway. Ayan na yung sitaw. Tapos, naka-prepare na din si Auntie para sa dito? Sa aso. Ayan. Pechay din. Isa pala to guys sa mga nabili ko din sa sa Taytay nung pumunta kami. Groot, dito lang ako. Ayan, yung mapansapin sa upuan. Mas maganda pag ganito na lang kasi mas malinis tingnan at yung yung may ganyan. Kasi bira namang may umupo rito si Auntie madalas nandun sa gilid. Tapos si Chris nandito sa So kahit ako nga guys, siguro mabibilang pa rin sa kamay yung pag-upo ko rito. Kaloka, diba? Eh, since wala din naman kami mga bisita, parang pang lang talaga yan. Pang, parang display, yung although, sira na yung mga nasa ilalim, kasi nga nung nandun sila, ay, nung nandito sila, sino ba yun? Si Kali, tsaka si Kami. Anyway, okay na yan. Mga ganyan. Yes. Sira. Ano ba? I'm here lang. Tapos pinabalik ko to dito kay Emma. Matagal na actually. Nung umuwi si Auntie. Tapos, ayun, hindi ko talaga matanggal itong address. Alam niya na yung mga, di ba, pag probinsya kasi. Pero mas gusto ko talaga wala siya. So, ayun, si Auntie yung in charge sa paglilinis is ayoko din kontrahin minsan kasi baka magtampo. Ayan na lang natin. Ayan. Siguro kasi meron dyan sa ilalim. Siya tinago. Kaya merong cortina. So, asan na kayo mga bruhan na yun? 9 o'clock na, wala pa. Sabi papunta na. Anyway, ito na guys yung yung pagkain nila. Ayun, nilagyan ko na rin to ng kanin. Tapos paper plate and plastic na spoon and fork para hindi na sila lalabas pa or aalis ng pwesto. So, ayun. Ano lang naman to yung gulay. Ayun, pinabaunan ko lang sila ngayon kasi Sunday nga maraming tao. So, ayoko nung palis-alis sila sa pwesto. And hindi rin ako pupunta ngayon kasi 3 sila ngayon nung pina-duty ko. So, caring-carry na nila yun ngayon. So, ayun lang. So, magpapahinga ako and magsasagot sa Viber. Mag-take ng mga online orders and bala ko mag-meet time mamaya. Magpapalinis ako ng kuko siguro. Ayun, tapos yun sa paa ko kasi medyo
Ang tagal na nangangati na naman sa mga ingrown. And then, ay, magpapawaks ako ng leki-leki guys. Kasi grabe, ang haba na nagbuko sa kilikili. Hindi ko siya ma-pluck kasi maninipis lang siya. Ay, maninipis lang yung tubo. Parang mga balahibong pusa lang. Kasi yung deodorant na RMK deodorant is nakakapag, ano yun, nakakapagpabagal yun ng hair growth din sa underarm. So, ayun. Since balahibong pusa lang naman, pinapabayaan ko lang siya. Hindi ako pluck ng pluck. Tapos, tinatamad din ako mag-pluck. So, humaba siya ng mga imagine nyo na lang, di ba? So, kaya sabi ko, ipawax ko nga. First time magpawax. So, ayun lang ang bala ko today. Kasi Sunday ngayon. Happy Sunday pala, guys. So, hindi kayo sa likod ko. So, inaantay ko na lang yung girls ko, yung angels ko, para kunin nila itong baon nila. And then, diretso na sila sa bazaar. Tapos, nag-restock din kasi ako kahapon. Kaya walang dadalhin ngayon. So, ito lang baon nila yung kunin nila. So, ayun lang. Inaantay ko lang sila bago pumasok sa ano. Higang-higa na nga ako ulit eh, sa kwarto. So, ang tagal. Ay, sus, bukit! Bukit! Wait lang, kakain lang tayo, ha? Dito ka na lang. Huwag ko, sama pa sa loob. Sige nga, lalabas na lang ako. Huwag mo na kung ano. Huwag na kasi masakit yung ano eh. Yung nasa liig mo. Opo. Pinapasok ka naman pag ano eh. Dito ka lang. Gusto mo kasi lagi may kasama eh. Gusto lagi may kasama. No. Pogi-pogi na yan. Gusto lagi may kasama. Yan. Dulas-dulas pa rin ang ano nila. Ng 444. Yan, kakain tayo. Chris, kumain ka na? Uy! Uy, naku, talaga naman. Sabi ko, wag na sumampa. Ha? Pugi. Aray ka tayo. Ouch! Aray ko. Bebe, gumuguhit yung ano mo. Sa leeg mo. Aray ko, tumutusok ko. Aray ko. Wait lang ha. Ito lang tayo. Hinantay ko lang guys yung kanin na mainin. Ayun kasi pinabaon ko dun sa aking angels. Yung niluto kanina ni auntie sa breakfast eh. So what time is it na? Uy, 11:50 na pala. Ano ko na to? Brunch. Hindi talaga ako breakfast person, guys. Ay. Madalas tanghali yung kain ko. So, ito yung niluto ko. Ayan, yung adobong sitaw. Favorite yun ni Daddy. Ayan. Lutuan ko na din. Iniwanan ko na sila ng ulam. So, ayun. May inaantay lang akong paano kaya ako alis nito? PM ko na nga lang. May order ng AC brush. Taga dito lang kasi sa sa Harrison. So, sabi ko daanan na lang dito sa bahay para din na siya punta ng store and hindi na magpa-ship. Yan. So, yan lang. Antayin ko lang yan. Tapos, magana na ako. Prepare na ako. Para punta tayong bibili din ako ng ng mga bagong undergarments kasi gawa ng iuwi ko sa probinsya. Para meron tayo doon, meron tayo dito. So, ang tagal na nun, may nag-comment na maganda yung mga bra sa, sa Uniqlo. So, tingin tayo mamaya. Yung lolo nyo quiet pa rin ngayon. Pala siya. Kasi ngayon, wala kong sumiting. Tahimik lang. Gluten! Wait lang. So, itong kakainin natin today. Yung peche with sardinas. Ever favorite ng sardinas. Pero minsan, pag napapadala siyang sardinas ko, nagsusugat yung dito ko sa lips ko. Sa palibot ng lips ko. Kaya, naglalaylo minsan. Gluten, nandito lang ako. So, kain tayo.
Ayan, natuwa naman ako sa lashes ko. Sobrang gaan niya lang and sobrang natural. So, next time i-try natin yung medyo mas makapal. Ayaw ko kasing biglain na makapal agad para magbuka naman tayong trying hard na magpaganda. So, let's start sa sa very natural lang. Yung pinaka manipis to. Ayun. Excited ako mag-me time. Tapos yung hair ko, bala kong since Sunday, diba? Magdi-distress tayo, guys. So, ayun. Ako lang, solo. Yung hair ko, bala kong ipa-keratin. Kasi yung dulo is nagda-dry siya. Ipapakeratin ko sa David's kasi diba nakabili ako nung mga discount coupons. Gagamitin ko siya. Tawag ako mamaya para makapag-basket tayo. Pag hindi ngayon, baka tomorrow. So, ayun. May mga angels naman ako sa bazaar, kaya okay sila doon. Harap. Nalot na hang. Shawnosaurus lived on Earth during the late Triassic period, about 215 billion years ago. Shucks, just missed it. Archaeologists named them Shawnosaurus, thanks to the fossils they found near the Shoshone Mountains in Nevada. After studying their fossils, archaeologists believe these prehistoric reptiles grew to be about 50 feet long and weighed about 60,000 pounds. A T-Rex supposedly weighed around 18,000 pounds, to give you a little perspective. But not all marine reptiles were massive like the Shawnosaurus. The Ophthalmosaurus. This prehistoric reptile thrived during the late Jurassic period and lived in oceans all over the world. Ophthalmosaurus weighed somewhere around 6,000 pounds and grew to approximately 60. Ano, paknit? Paknit na kaano naman, oh. Sa sunbathing na naman dyan. So, inikoding growth dito ka muna, ha? So, ayun guys, paalis pa lang ako. Ang init, grabe. Puti yata na mukha ako. Pupulbos kaya ako. Walang yan eh. Yung ginagamit ko lang na cream yan guys, hanggang nakapagkamaliwanag talaga, diba? Parang ang flawless. Ang flawless tignan. Pero, anyway, ayun. Wish ko lang, bukas yung binibilang ko ng ng gas. Ayan, bibili ako ng isa. Hindi ko na dadalhin yan, bibili na lang ako ng isa pa na may laman. Sarado guys, yung binibili to. Total gas. Sarado. Bukas na lang. Ayun, bumili lang ako ng Jobos dito. Bakit malabo? Dumaan ako dito sa footstep. Yung sinaunang bilihan ng mga tsinelas dito. Sapatos tsinelas sa Pasay. Bili lang ako na itong pang araw-araw. Ayan, busy na naman po sila sa pagpapak ng Shopee orders. Ustikon talaga eh. Oo nga, kinakantahan niya lang ang mga pinapak niya eh. Ayun. Ito ko dumiretso guys, grabe ang init sa labas. 40 yata yung temperatura ngayon. Palo. Sino me? Akin na me. Shoutout natin me. Ayun. Grabe, naglalangis na ako. Anyway guys, shout out kay Beng ng Batangas, tapos Teteng ng Macau. Ayun, mga viewer daw sila. Pumunta dito, may bumili. Oo. Ayun, salamat sa pag-drop by sa shop guys, at sa pag-purchase. Ayun. Hi ulit, Beng and Teteng. Thank you. Busy sila, busy. Sa sideline ni Mika. Wala nang iba, ganon. Mga, ang tawag dyan? Jogger? Track pants. Track pants. Track pants, jogging pants na lang. 200 lang. Dahil mong alam eh. Gucci yan. Gucci. Pinutangan sa lang pa niya. Gucci. Pusi yan eh. Gusto ko yung gano'n, no? Ma-price ko yan. Isa lang? Ano ba yun? Bakit, isa lang naman yung... Tumubuli siya agad. Ni-resell agad. Grabe mga to. Hindi gusto ko
gusto ko yung ano, yung tela, yung parang cotton. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Patingin nga yan, Chis. Gusto ba kayo? Uy, mga ganito. Maganda. 300. Fresco. 300. Oo. Pang ano. Mama. Si Mama. Ayan, Mama. gusto yan ni Mama. Ito, maano to eh. Talagang sa amin binibenta, tinutubuan agad kami. Bayaran mo na to. Wala niya. Magkano to? 500. Ay, lugi bigay. Ano yan? Pamigay na lang yan. Gano ko na lang. O, diba? Mga negosyante. Sige po siya. Maganda yan. Sa kinabukasan. Ito, tebilin mo na to sa swimming. Diyos ko, parang ng botete tayo dyan. Damage na to talaga. Sinuot naman kasi. Ba't mo sinuot? Pambabae naman. Tingnan mo. Saan? Kahit ano lang yan. Yung ano lang. Soblang. So, Sleep kayo, mga makulit. Ayan. Takot sa tito eh. Ayan. Sleep. Quiet kayo ngayon ha. Sleep kayo. No, ayan si tito oh. Sige. Sleep. Kamalo oh. Kulit kasi eh. Oh, sleep kayo ngayon. Wag na ate. Hag na ate, dali. Yan. Ang cute nila. Oh, sleep kayo ha. Cute. Kumakulit. Pumutok ata labi ko ah. Napaputok ni Lucia. Na paano? Na ano nung neto, laruan. Pag ano, Tama sa na gano'n niya sa akin. Hala, dali na, galit si tito, dali na. Dali na. Sana, galit si tito. Wala ba tayo dyan ha? Lagot dito. Si kakasya, pinapagalitan si kakasya. Ikaw, mapansin ka lang dyan eh. Ha? Patsin ka nila. Alam mo ha? Wala, lagot. Alam mo ha? Silip ka pa. Tipan mo pa, may sarili na siyang tape. Alin? Plastic na binili mo. Hindi kasi, ano pa eh. Wala. Madami pa ba? Isang malaki, isang maliit. Ah, sige. Ay, ako magluto bukas. Antahan mo ng ano. Yung, tag dito? Sa ulam. Oo. Yung kaldereta. Ayan. May jeans ba ako dyan? Bakit? Ano mo ako sa'yo sabihin? Kaya na naman tayo kung kailan. Wait lang. Ikaw may pantalon ka dyan na itim. Jeans. Jeans, oh. Anong jeans kailangan mo? Kahit itim jeans naman tawag doon ah. Basta Ano sa bagay yung itim mo dyan na bago? ano pa? Kasi bukas tsaka sa Tuesday, ano lang kami, 12:30. So, civilian na kami. Civilian outfit para sa practice. Tapos, Ayun. di ba pwede shorts? Ewan. Tatanong nga kami kung pwede jogging pants na lang. Pwede naman din. Tapos yung shorts mo na hanggang lagpas tuhod naman. Pwede na yun kasi mainit pag nagpantalon pa. Tsaka tama na. Nakalaro mo dyan. Umaga pa lang nandiyan ka na eh. Need to be a pro. Sabihin mo daddy mo, Ano yung suot niya bukas? tuwang ko dito. So hello guys, nakauwi na ako. Ayun. As expected, tinamad akong pumuntang MOA. Grabe kasi yung init. Oops. May lamok. Nahuli ko yung lamok. Nahuli ko. Durog. Yuck. So, ayun na. As expected, tinamad akong pumunta ng MOA nga. Gawa ng sobrang init. Literal. Grabe. Init-init. So, ayun. Una ko kasing pinuntahan is yung bilihan ng gas, kaso sarado. Kaya dumiretso ako sa ano, sa store. And habang pupunta ng store, ayun nga, pumunta ako sa Footstep, bumili ako ng ano, ng tsinela. So, ayun, nakakatuwa yung tindahan na yun. Ang tagal-tagal na nun. Grabe, doon pa ako binibila ni mama dati nung
mga pang-school na shoes nung nasa probinsya pa kami. Pag pumunta kami dito sa Pasay, pag malapit na kami umuwi ng Bicol, so yun, doon kami pumupunta para bumili ng mga sapatos tsaka tsinelas. Ngayon nakatayo pa rin siya, nakakatuwa. Tapos yun nga, tumambay na lang ako sa sa store. Nakipagharutan sa mga bebe. So ayun nga, naano ko ni Lucia. Ayan na, ano ko nung laruan niya. Laruan ni Lucas. Ayan. Tapos, yun, nag-grocery na ako nung uulamin bukas. At bala kong magluto nung request ni Daddy na kaldereta na lutong probinsya. Yung walang sauce, ano lang talaga siya. Liver spread, tapos yung, tawag dito? Atsuete. So, yun. Ayun na si Kalbo sa baba. Pinapaano kasi, sabi ko makipagpalit na ng sasakyan, gawa ng bukas siya maghatid kay Chris at wala nga si Taylor na. So, yan. Ano na lang din bukas sila, Chris? Magpa-practice na lang daw sa ano nila, pag-marcha nila. Civilian na nga lang isusuot nila eh. So, ayun. And then, dumaan na lang pala ako guys sa sa kabilang mall, sa Victoria Mall, bumili ako ng chicken wings. Ayun. Yung barbecue style. Yun lang ulam kasi meron naman doon kaninang sitaw. Auntie? Di ba siya kumain? Sino? Si Kalbo. Nung sitaw. Kumain siya kanina pero ngayon hindi pa. Ito baga Chris, oh. Ayan pala eh. Bago to, ito jeans yan, oh. Sige. Prep na lang po, ante. Thank you. Ayan. Buksan mo nga ilaw dito, anak. Buksan natin yung ilaw muna. Uy! Ano yan? Kiss-kiss pet ka na naman dyan, ah. Kain ako. Ayan. Ayan, masarap yun, oh. Ito, oh. Magpapa ka. Ano yan? Chicken. Barbecue. What? Barbecue sauce. Fried chicken na may barbecue sauce. Ayan. Kasi inom ako ng Glutalipo. Sige, kumain na tayo. Nat! Poknat. No. Si Poknat din, di ba? Di nagkakain. Mainit kasi. Gusto nila ice cream. Pag ice creamin ko nga mga yan. Ito na si Emma. Sabi ni auntie, ano yan, Em? Lagayan mo ng Ay, thank you. to sa'yo. Ay, thank you. Parang nahiya ako kay Emma. Kapag umaalis ako lang pasalubong, di ba? Ito masarap to eh. Tinikman namin yung sa Tibukasan. Oo. Balag kita, di ba? Oo, sarap yun. Makapunta ka pa La Union. Ang dami mo napuntahan. Ano yung may driver kayo? Oo. Ah, kaya pala. Thank you. Ay, pagod pod. Thank you, Ems. Sarap din yun eh. Ito. Ano sante? Parang kasama. Parang nasa La Union ka pa lang kanina. Pauwi lang kami na nito. Nag-ano lang kayo, dumaan lang kayo. Okay. Galing, oh. Ano, tante? Ay, masarap yan. Egg tart. Egg tart ata to. Parang kasama din. Kasaba. Uy. Manta ka na natin, ante. Yan. Kain kayo, guys. Sige, namitang. Ay, yun! Nakita ko. Yun! May suka. Sabi ko talaga kay Emsa, don't forget yung suka. Yun. Suka. Yay! Tinikman mo natin. Hindi pa. Baka sobrang tamis eh. Hindi ko Sakto lang yan. Si ante masyadong conscious sa sa health niya. Alam mo ba, ante, yung bawal, yun ang masarap. Nedimonyo ko si ante na. Ano siya? Pag sobrang tamis, hindi pa maubos. Sayang lang. Hindi, tama lang. Hindi rin naman matamis. Gusto mo hatiin mo lang. Uy! No! Sabi ni ante, alas 10 ka pa daw. Oo, kasi nasa ko. Alas 10 ka. Ah! Galit kami alas 7 umaga. Nagabot kami sa Manila. Ano oras? Ano yung magpapos Ah. sa inyo? Ilocos. Thank you, Em. Kapagod talaga. Di ba kahit hindi kayo nagda-drive, kapagod yung biyahe? Ay, yung mga hotel na in-stayan nyo. Mga hotel. Mura lang.
Parang gusto ko dito din mag-ano. Lagi mo kasama yung ano, tomboy ba yun? Hindi, babae. Babae yun, kala ko tomboy. Pag silosan yun ng jowa. Hindi, babae. Tapos yung sa malakay ba, yun yung manager namin, yung swimsuit. Ah. Yung pagod po na kami. Swimsuit na yung may butas-butas na. Yung Yun puti. yung manager namin. Ayun, jowa niya. Yung mataba na nakakalamin. Na maitim. Ayun nila magsulo, dalawa lang sila. Sinawa nga kami. Strict parents yata. Parang third wheel sila, Emma. Third and fourth wheel. Parang ano kami, chopper Oo. Kasi sinama daw sila ng manager nila. Anniversary. Ayun. Laging karay-karay si Emma. Nandito ko dito. Masarap Gong. yun. 1 week pa daw yung sira eh. Alin? Yung ano, yung kawayan. Ah, okay. Gong. Gong. Sukang silib. Direct ko namin yung Suka ti Ilocano. Ngayon yung kawayan. Sarap. Pinahanap mo kapoli na kami. Pang thumbnail. Ginataan nila. Ayun, try namin yung ano. Kakanin. Ang sarap nito, oh. Oo, tama. Sarap na yun. Ah! Oo nga. Kakanin. Napasalubong ni Emma. Yummers. Sarap. Ang galing naman nila. Kamuting kahoy ah. Hindi, ante. Hindi siya kamuting kahoy. Ano ba yun? Piinit. Natikman naman lang. May ano yan? Pero mas okay. Para sa akin mas okay. Kamuting Ano. kahoy. Hindi. Malagkit siya, ante. Bigas. Di ba, nagtatalo kami niyan. Ano naman sunod na ipatikin mo sa akin, ante. Sabi, ayun, tikman mo nga. Narap. Diba, naaliw ako kakakut-kut, guys. Masarap talaga siya. Nasa siyang tupig na nasa kawayan lang. Ayan.